namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Ayoko naman ng ganun. Laban. Tara, dito ka na lang sa... Kidding aside, pero yun nga. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan. It's already 11:43 PM na po mga kabisyo. Kasama nyo po ang 90.7 Love Radio at kasama nyo rin po ang mga titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa iyo, ma'am? Pwede niyo po akong tawaging Kay. Kay. Ilang taon ka na, Kay? 31 years old po. 31. Sang lupalop ka naman galing, Kay? Sa Mindoro po, Oriental Mindoro. Oriental Mindoro. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. K31 from Oriental Mindoro. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is I was engaged and malapit na yung kasal namin. Pero ayoko pong magpakasal. Engaged ka at malapit na ang kasal ninyo ng fiancé mo pero ayaw mong magpakasal. Tama ba kami ng pagkakarinig at pagkakaintindi? Yes po. Kwentuhan mo naman kami. Paano nangyaring ayaw mo magpakasal? Bakit ka umuo dun sa proposal? Anong nangyari? So, way back kasi nung LDR pa lang kami, nagtatrabaho siya sa isang, sabihin na nating barko. Sa barko, and he was a chief steward. And then, I was just, ako lang kasi isang hamak na cashier. And then, to make the story short, iniwan niya yung pangarap ng trabaho sa barko para sa akin. And nag-live-in kami dito. Kumbaga, sabi niya para for good na rin siya. Parang gusto niyang matahimik yung buhay niya. And yun, nag-live-in kami. And sadly, parang naisip ko na parang ginive up niya yung pangarap ng trabaho para sa akin, magandang buhay para sa akin. And na-blame ko yung sarili ko, knowing na dapat hindi ko siya pinush na iwan yung trabaho niya para sa akin kasi alam niya na may depression ako. And hindi alam ng pamilya ko na may depression ako. Sa kanya ko sinabi na nagpapadoktor ako kasi hindi ko rin kayang sabihin sa pamilya ko kasi hindi ko kayang maging weak para sa pamilya ko. And then, sinabi ko sa kanya na may depression ako. I was suicidal. Then, yun din yung isa pang dahilan kung bakit siya umalis sa pagbabarko. Kasi I was suicidal. I always attempt na magpakamatay na lang kasi pagod na ako sa buhay. Ganyan. And then yun, parang naging okay naman ako. Kasi nga parang okay, meron ng isang taong nandyan para sa akin. May makikinig na sa kwento ko, ganyan. May nakakaintindi na sa akin, ganyan. Then, yun nga, iniwan niya yung buhay niya sa barko, iniwan niya yung maayos na buhay para sa akin. And feeling ko kasi parang sira na yung buhay ko. Nanira pa ako ng buhay ng iba. Then, itong mga last month, May,
sumugod dito yung mga kapatid niya. And then, short ko na nagkaroon sila ng misunderstanding. Narinig ko, pinamukha sa akin ng mga kapatid niya, yung magandang buhay na iniwan niya dahil lang sa akin. Doon ako nasaktan na parang lalo kong naisip, lalo kong nasisi ang sarili ko na sinira ko yung buhay niya. Ganun. Kaya parang malapit na yung kasal, parang ayoko na kasi parang lalo ko masisira yung buhay niya pag pinapatuloy ko pa. Mahal ko siya. Ganun ko siya kamahal na parang hindi ko kayang sirain ng dire-diretso yung buhay niya. Ganun. Ito bang pakiramdam mo na nasira mo yung buhay niya ay pinaramdam niya sa iyo o sadyang ikaw lang ang nakaramdam nito dahil sa mga tao sa paligid niya? Never niya sinabi na nasira ko yung buhay niya. Sabi niya, much better mas maganda yung buhay niya ngayon kasi parang hindi na siya malayo, wala na siya sa karagatan, hindi na siya longing sa yung kumbaga po yung physical love na nakikita niya na yung pamilya niya, na kasama niya na ako. May anak kasi siya sa pagkabinata. Napupuntahan naman na namin, nakikita niya na. Saka sa dagat kasi, hindi niya makasama yung mga mahal niya sa buhay. Ganun po, parang longing lagi siya sa pagmamahal ng pamilya. Kasi ayaw niya na rin daw po dun kasi siya po kasi ay lumaking walang ama. Kaya sabi niya gusto ko lagi ako nandyan para sa anak ko. So, yun nga po, nakikita naman po kami ng mga bata, ng anak niya, pinapuntahan namin doon sa mother niya kahit na iwalay na sila ng babae. Kumbaga po, sabi ko, ayos yung co-parenting. Yun yung gusto niya set up ngayon. Nakikita niya yung pamilya niya, nakikita niya yung anak niya. Kasama pa kami. So masasabi mo, Kay, na buong puso at walang halong pamimilit yung kanyang naging desisyon na manatili dito. Yes po. Mhm. Pwede bang malaman kung ilang buwan na lang ang natitira bago yung kasal ninyo? 2 months na lang po. Ilan ulit? 2 months. 2 months. Nakabayad na kayo sa lahat ng mga supplier? Yes po, settled na po lahat. Kasi yun po 5 years na po natin pinag-ipunan yun. Kumbaga po sabi ko, this year, ayoko ng problema. Gusto ko settled lahat. Gusto ko okay. Kaso yung magiging problema pala namin, maririnig ko sa pamilya niya na ako yung dahilan kung bakit sira yung buhay niya. Ang tingin nila sa amin, sira yung buhay namin. Kasi parang ayos ng buhay ng pamilya niya. Pero nung nagkasama kami, parang sira yung buhay niya sa akin. Kay, nung mga unang taon ba ng relasyon ninyo na sumasampa pa siya ng barko, meron ka na bang naririnig na hindi magagandang salita mula sa mga kapamilya nitong lalaki? Pero na po, talagang pinaramdam nila sa akin na ayaw nila sa akin. Kasi kaya ako naman nasabing ayaw talaga nila sa akin kasi pag hinihiram nga po namin yung anak niya. So ako yung pag po ako yung magbabantay sa bata, ako rin yung maghahatid sa bata kasi nga po umuwi na yung father niya. So ako na bahalang maghatid sa bata. Ang ginagawa, ang setup po kasi namin ay hiramin namin yung bata. And then hatid namin yung bata. Hatid namin yung partner ko kasi sasampa na ulit ng barko din. Ako na yung kasama ng bata. Ihatid ko naman po yung bata dun sa magulang ng partner ko. Kasi sila na po ang bahalang maghatid po dun sa mother naman ng bata. Ganun po. So nakakasalamuha mo din yung pamilya niya kahit papaano? Yes po. At dama mo na parang hindi na sila okay sa iyo, tama ba? Yes po. Mm-hmm. Hindi man lang nila ako tinitingnan. Kahit tingin lang. Ever. Tinignan nila ako lang. Kasi mangot. Meron, Hindi man lang ako ini-invite sa loob ng bahay.
Kahit papasukin lang ako, hanggang pinto lang ako. Hanggang pinto ka lang. Kaya hindi lang namin masyado pang maintindihan yung mga ibang sinasabi mo, no? Naiintindihan namin dito na grabe yung emosyon and nakakalungkot talaga na ito yung nararamdaman mo. Pero gusto namin syempre na mas maintindihan ka sa mga sinasabi mo. So kung po pwede lang, linawan natin yung pagsasalita, no? Habang ako'y piniplema rito, no? Anyway, Kay, Sorry po. mabalik tayo sa usapan natin. Ito bang nararamdaman mo tungkol sa pamilya nitong aasawahin mo ay nabanggit mo na dito sa lalaki? Sinasabi ko naman po sa kanya na hindi ako gusto ng pamilya mo. Sabi ko ganun sa kanya. Hindi man lang nila ako mangitian, hanggang pinto lang ako. Ganun. Parang nagkakaroon sila ng family gathering. Mhm. Kumbaga po, syempre as partner, nababasa ko rin naman yung message eh. Mhm. Hindi po talaga ako pakialamera sa messenger. Pero ako kasi pag sinasabi niya na ini-invite tayo kasi magkakaroon ng family gathering, minimake sure ko muna na invited ba talaga ako. Pero hindi naman talaga ako invited. Sinasabi niya lang na invited ako. Pero hindi naman talaga. Hindi Mhm. talaga ako invited. Kaya sabi ko, punta ka na lang kasi okay lang naman sa akin na nandito lang ako sa bahay. Kasi Mhm. madami naman akong aso. Ako mag-intindi sa aso ko. Hindi pwedeng walang kasama yung mga aso ko. Pero deep inside po, masakit sa akin kasi hindi talaga ako welcome. Mhm. Una pa lang, di na ako welcome sa pamilya, sa Mhm. bahay. Pero kay Ganun etong po. partner mo na ito, ipinararamdam niya ba sa'yo na hindi ka rin welcome dun sa pamilya niya? Or meron naman siyang effort para sabihin sa'yo na ikaw ang kakampi ko o kakampi mo ko? Meron ba siyang ganong pagpapadama sa'yo o nakukulangan ka ba sa ganong klaseng security and assurance mula dito sa partner mo? Never niya naman pong pinaramdam sa akin na hindi ako welcome sa pamilya niya. Kumbaga siya po mismo yung nag-push na sumama ka kahit na ganyan lang sila. Sabi niya sa akin, mukha lang silang suplado, mukha lang silang hindi approachable, pero mapabait silang tao. Sabi niya ganun lagi sa akin. And ang kapalit kasi kung hindi ako sasama, hindi siya pupunta. So yun sa akin naman ay sasabihin na naman nila na pinipigilan ko. Kasi gano'n naman po talaga nangyayari. Pagka hindi siya makasama, lumalabas po na pinipigilan ko. Pero Pag sarili hindi naman naman niyang ako kasama, kagustuhan yun. kaso lang po, pagka hindi nga po ako kasama, hindi siya sasama. Kung kasama naman po ako, grabe naman yung pakiramdam na parang nasa isang sulok lang ako. Mm-mm. Ganun po Kay, talaga. meron Alam bang mo, pagkakataon sa buhay mo na ang ginawa mo, talagang pinaramdam mo sa pamilya ng partner mo na na-deserve mo yung spot mo bilang girlfriend niya? Or parang meron bang panunuyo ka o panliligaw na ginawa dun sa pamilya niya? O napagod ka na lang, ginawa mo lahat? sa totoo lang po, akala ko po talaga, yung tinanggap ko, yung minahal ko yung anak niya is enough na po para tanggapin nila ako bilang partner. Mahal ko yung anak nila, mahal ko yung partner ko, mahal ko rin yung anak ng partner ko. Akala ko enough yun Mhm. bilang para tanggapin nila ako. Mhm. Kaso hindi pala. Na parang walang magiging best partner para sa kanya. Ganun po yung pakiramdam ko. So palagay mo kahit sino pang babae yung ikapareha ng jowa mo ngayon o ng fiancé mo, parang walang magiging pasok doon sa standards ng mga magulang niya? Yes. Wala po talaga. Kahit Mm. na anong gawin, wala po talaga. Sa akin naman po, kumbaga po, hindi naman po ako nag-give up agad, hindi naman po ako umayaw. Sinubukan ko naman pong kunin yung loob ko. Mm-mm. Kumbaga po, wait lang po, maingay yung kabilang aso. Sorry po. Kumbaga po, kuha ko naman po talaga yung loob nila.
Kahit na tamaan niyo ako ng tingin, okay lang sa akin kasi lulunukin ko naman po yung pride ko para sa partner ko kasi mahal niya yung pamilya niya. Sabi ko nga po sa inyo, longing po siya sa pamilya niya. Kumbaga po, kahit natarayan na ako, basta magkakasama sila. Saya ko kasi sabi ko nga po ulit, hindi siya sasama. Hanggat hindi ako kasama kasi gusto niya, welcome din na po ako. Welcome ako ng pamilya niya. Mhm. Okay. Narinig namin kanina na itong partner mo, kung hindi ka sasama, hindi rin siya sasama. So meaning talagang kakampi mo siya sa buhay na ito. At sabi ng partner mo sa iyo, 'di ba? Masaya siya dito sa pinili niyang desisyon na hindi na sumampa, no? At ang mga nagsasabi lang ng hindi magagandang mga salita ay yung mga kaanak nitong lalaking to. At ngayong malapit na yung kasal ninyo, 2 buwan na lang kamo, nagdadalawang isip ka. Palagay mo, sapat ba na dahilan ang pamilya ng partner mo para iurong mo ang pag-oo mo sa kasal ninyo o sa pagsasabi mo ng I do? Mahal niya kasi sobra yung pamilya niya. Sobrang mahal niya. Feeling yung pamilya niya yung kukumpleto sa kanya kasi makita po siyang walang ama. Kung mawawala pa yung pamilya niya dahil lang sa akin, parang hindi ko na kaya yun. Ano po, parang hindi ko kaya tanggapin na dahil lang sa akin tatalikuran siya ng pamilya niya. Gets. Sobrang. Gets. Mabait Alam to ko si po Kay. kasi kung gano'n niya kamahal yung pamilya niya. Sobrang longing siya kasi ang tagal niya sa barko. Tapos dahil lang sa akin, Hirap din kasi ng ganun. tatalikuran siya ng pamilya Hirap din niya. ng ganun. Katulad ngayon, hindi na po siya Ayaw pinakausap. ka ng pamilya nung gano'n. Tapos ikaw naman syempre nire-respeto mo sila. Kakalungkot lang kay gusto muna naming sabihin sa'yo at isang mahigpit na yakap muna sa'yo kay. Isang mahigpit na yakap sa nararamdaman mo ngayon. Sa sitwasyon mo ngayon. With consent, yan. Alam mo kay, isa ka sa may mga ganitong problema na nakakalungkot. Marinig namin ngayon, live na live, dito yung sitwasyon mo niyan. Alam mo kay, bilib pa nga ako sa'yo dahil ang ganda ng sinabi mo kanina na ayaw mo naman na piliin ka nung guy over the family niya kasi nga alam mo naman na mahalaga sa kanya yung pamilya. Tama ba ako, Kay? Yes po. Kaso nga lang, ang pinaka-problema kasi dito, yung pamilya niya, ayaw ka. So, paano ka rin naman babalanse? Siyempre, may valid naman yung nararamdaman mo din. Diba na, ba't ko ipipilit yung sarili ko? Tinry mo na rin naman. Pero bakit ayaw nila? Diba? Ang hirap ipagpilitan ng sarili sa pamilya. At ang pinakamahirap na kalaban dyan, dahil nga mahal mo yung partner mo at nire-respeto mo yung mga taong mahal niya, ang hirap magdesisyon sa ganung bagay. Na minsan, kahit mahal na mahal mo yung isang tao, sobra-sobra mong mahal yung tao. Kapag involve yung family na, wawala napapalayo tayo. Alam mo, ginawa rin naman ng partner mo yung part niya. Hindi rin naman natin siya masisisi kanina na hindi ako pupunta doon kung hindi kita kasama. Ang sarap din pakinggan yon. Pero nga lang, hanggang kailan magiging ganyan yung senaryo at sitwasyon ninyo? Diba? Na parang lumalabas ikaw pa masama sa pamilya nila. Tingin mo kayo bakit ayaw nila kahit tinatry mo naman? Hindi ko alam kasi siguro mababa lang yung tingin niya sa akin kasi narinig ko habang sinasabihan niya yung partner ko, sinasabihan ng kapatid niya na yung trabaho mo sa barko, iniwan mo para dito. Ganito yung buhay mo na ramdam na ramdam ko na sobrang mahirap talaga pala kami.
Hindi ko ramdam na mahirap kami kasi pinipilit kong makasurvive. Hindi lang sa sakit ko, kundi sa buhay. Pinipilit kong makasurvive. Pero parang ilang tao lang ang magsasabi sa'yo na ganito ka kababang tao. Ilulog mo ka pala talaga niya sa lupa. Kala ko nakakasurvive ko sa sakit ko, sa buhay, sa hirap. Hindi pala. Kasi may tao nagsabi sa akin na ganitong klaseng tao lang yung ipinalit ng kapatid ko sa buhay na maayos, na marangya. Okay. Sakit kasi nadama yung pamilya ko. Mhm. Nadama yung pamilya ko kasi nga po that day na nagsalita ng ganun yung kapatid niya. Sa amin po nakikitira yung kapatid ko. Yung kapatid ko po kasi yung asawa niya na stroke. Yung kapatid ko babae. Yung asawa niya lalaki. So nangungupahan sila. I suggested na sa amin kayo tumigil kasi naman po may bahay naman kami. Yung bahay namin may partner. Walang nakatira kasi may tindahan kami. Mm. Bili po kami ng lupa para sa tindahan at saka sa bahay. Ganun. Since wala po kaming anak, walang tumitigil sa bahay kasi dito po kami sa tindahan tumitira. And then yun, I suggested po na nagpapaalam naman lagi po ako sa partner ko bago ako mag-desisyon na kung pwede dito muna kasi hirap na hirap yung kapatid ko. Nagkaroon po ng stroke yung Mhm. asawa niya, wala na silang pera, ganyan. And then yun, naabutan ng kapatid niya na ang nakatira sa bahay namin ay yung Kapatid mo. kapatid ko. Then yun, ang tingin nila is parang inaabuso. Ang line kasi niya is yung mga nasa paligid mo, inaabuso ka. Yung buhay mo sa barko, yung marangyang buhay, iniwan mo para dito. Anong Then work niya yun. ngayon dito ulit? Okay, sorry. Ano po? Anong work ulit ng partner mo na ngayon dito sa Pilipinas? Iniwan niya yung pagbabarko. Ano na work niya? Yes po, iniwan niya po ang pagbabarko niya na nasa ano lang po siya na nagbi-business na lang po. Nagbi-business na lang. Yes po. Ikaw, anong work nagbi-business mo? na lang. Cashier po. Okay. Cashier lang po. Huwag mo naman inilalang yung pagiging cashier. Hindi naman natin, marangal naman yung trabaho mo at nagtatrabaho ka. Tsaka dyan kaya iniaabot pa minsan yung mga tip. May tip ba kayo sa inyo? Bawal. Okay, meron sa Wala inyo? po. Wala. Pero minsan may Bawal mga po. nag-aabot ba sa'yo? Paltago? Wala Wala silang po, bulsa hindi eh. po pwede kasi kasi po yung mga tip po kasi sa klase ng trabaho ko po kasi is Makakala. yung CCTV ganyan. Oh. Diyos ko, sa hirap ng buhay po wala na po siguro magtitip sa amin. Mm-mm. Oh. Kasi Balik kami, tip. si Titan Jello kasi generous mag-tip to. 300 pesos agad to mag-tip. Depende din sa Pambili itsura. na ng Tsaka sa... pambili na Meron ng ako ulam. tinitipan 1.5. Huh? 2.5. 2.5. Minsan nga 3,000 depende 5,000. O, 5K ang tip Joke lang, niya. joke lang kay. Pero Kay, eto matanong ko lang gaano ba kamahal ng pamilya nito yung partner mo? Kumbaga, 'di ba, sabi mo nga yung partner mo mahal na mahal niya yung pamilya niya. Gaano rin naman ba siya kamahal ng pamilya niya? Tingin mo? Palagay ko kasi sa sobrang pagmamahal nila ayaw din naman nila na pangit yung buhay niya. Kasi Okay. May kaya ba sila? siguro yes po. Alam mo kayo sa akin ang pagmamahal kasi, kung mahal ko talaga yung anak ko. Kunyari ako nandyan sa sitwasyon na yan, ako yung magulang ng asawa mo, partner mo. Kung mahal ko anak ko, hayaan ko siya kung saan siya nagiging masaya eh. 'Di ba? Kahit ayoko yung babae, kahit anuman ang estado ng babae, sa ngalan na lang ng pagmamahal ko sa anak ko, ito, linyahan to ng mga magulang eh. Sa ngalan ng pagmamahal ko sa anak ko, rerespetuhin ko yung mahal niya. Sige. Tingin ko hindi siya mahal ng pamilya niya. Kasi kung mahal siya ng pamilya niya, okay, basic na dapat naiintindihan siya. Hindi rin naman siguro ingot-ingot tong partner mo para magdesisyon na mahalin ka niya at piliin ka niya at bigay niya yung buhay niya para sa'yo. Mahal ka niya eh. Pinaglalaban ka nga niya eh. 'Di ba? Dapat alam din ng pamilya niya na kung paano respetuhin
yung taong minamahal ng anak nila. Kasi mahal nila yung anak nila eh. Bilang magulang, bilang kamag-anak, wala ka nang pakialam kahit ano pang estado ng buhay ng mamahalin ng anak mo o kamag-anak mo. Ang tangi mong gagawin, respetuhin yon dahil mahal mo siya. Yun lang yun. Tingin ko, isa sa kinakasama ng loob nila dito, itong pamilya na to, ay yung magkaroon din sila ng sustento at mahawakan nila yung tao na to. Isa yan sa pwedeng maging factor. Second, siguro marami rin silang standard na gustong ma-meet nila na hindi nila nakita din sa'yo. Masakit, marinig, pero ano magagawa mo? Minahal ka ng anak nila eh. Hindi mo naman ginayuma yung anak nila para mahalin ka eh. Di ba? Nagiging mabuti ka rin naman na partner kay, di ba? Hindi po. Hindi ka nagiging mabuting partner? Eh, talaga Hindi magagalit po, may pala ups yung pamilya. Lumayas ka na doon. Hindi kayo May ups kasi... and downs din po. Oo, Normal pero- na tao, normal na Oo. babae. Pero kay pinipigilan mo ba siya na maging mabuting anak sa pamilya niya? Kung kailangan niya tumulong, kung kailangan niya magbigay, pinipigilan mo? Sir, kasi ang usapan namin, mag-focus siya sa anak niya. Kasi yun na yung responsibilidad Hindi niya nga, sa buhay. tanungin mo. Yun. So, hindi ka pumapayag na magbigay doon sa pamilya niya. Kasi kahit may responsibilidad siya doon sa anak niya, oo, may responsibilidad, magbigay siya doon. Pero doon sa pamilya niya, hindi ka pumapayag? Never, sir. Usapan namin kung may kailangan ng pamilya Bakit? namin. Dahil hindi ka gusto ng pamilya niya? No, sir. Never. Never. Una pa lang, sir. Sa totoo lang. Una pa Bakit lang ayaw bago mo nga? kami magsama. Bakit nga ayaw mo? Anong dahilan? Ano yung ano yun, sen? Ano yun, sir? Na magtumulong siya doon sa pamilya niya. Bakit? Hindi. I mean, sir, hindi ko siya pinagbawalan. Never ko siya pinagbawalan. Never mo pinagbawalan. Okay. Mag-iinit Yes, sana sir. ulo Kasi ko sa kung totoo lang, pinipigilan nung mo eh. LDR pa lang kami, alam ko na kung ano yung obligasyon niya sa pamilya niya, tsaka Okay. sa bata. Tama. Ang usapan namin, kasi alam niya rin naman, dahil mahirap lang kami, kailangan ko ring tumulong sa pamilya. Parehas kaming tumutulong sa pamilya. Nagkaroon kami ng usapan na whenever kailangan ng pamilya natin, ang tulong, kung kaya natin at maluwag tayo, tumulong tayo. Kung maluwag, pero kung di naman tayo nakakagaan, mag-focus tayo sa pinakang responsibilidad natin sa buhay. Mhm. Yun po ang una naming usapan talaga. Okay. Mhm. Walang pagpipigil. Kumbaga, kung ano yung responsibilidad, kung ano yung mga naging obligasyon, nandun at nandun pa rin naman eh. Kung gano'n naman, tama yung partner. Wala naman dapat ikagalit ang pamilya kung hindi pala talagang Mm-mm. pumipigil itong si Kay. Kasi isa yun sa mga kinakagalit ng pamilya, di ba? Na yung partner o asawa neto ni Guy, hindi na nakakatulong ngayon sa amin si Guy dahil nga pinipigilan na neto simula naging mag-asawa lang sila. Yung nabanggit kanina ni Kay na tinitingnan siya ng mga kaanak nitong lalaki na cashier. Ito yung trabaho niya. Tapos parang dinadown, 'di ba? Ng kaanak ng lalaki, itong si Kay. Pakiramdam ko, no, at nangyayari talaga to sa mga Pilipino eh. Yung tipong hindi nila nakikita yung tunay na pagkatao nung tao. Mas tinitingnan nila yung posisyon, yung career Tama, ng yung isang estado. tao, yung estado, o yung sabihin natin yung career. Tama. Pag engineer ka, pag abogado ka, ibig sabihin nakakaangat ka. Tama. 'Di ba? Parang ang sakit lang isipin na hindi ba pwedeng kung may mabuti kang pagkatao at kung ikaw ay may marangal na trabaho at lumalaban ka ng patas sa buhay, sapat na yun na klase ng karakter para mahalin ka at yakapin ka ng isang buong pamilya na
'Diba, na ito naman yung taong minamahal mo at lumalaban ka din naman ng patas at minamahal mo din naman yung anak nila. Kaya sa palagi ko, ang naglalaban talaga dito, yung pagtingin lang nila sa reputasyon ng pamilya nila eh. Kasi syempre, pag nag-imbita ng mga kaanak, mag-imbita ng mga kakilala, anong trabaho nung napangasawa ng anak mo? Di ba, minsan kasi sa mga magulang, may pride yan eh, di ba? May ego yan eh, na parang, ay, yung anak ko nakapangasawa ng ganito, ay, yung anak ko ganito, ay, hindi na siya, parang grand talaga. Kasi parang ang Basagi nangyayari na yun, kasi no? talaga, 'di ba? Parang pagkasal, nagiging reunion eh ng mga kamag-anak at may mga kamag-anak talaga diyan o kapamilya, magulang na sila yung nagdidikta kung anong dapat maging desisyon ng anak, which is hindi naman dapat. Dapat gabay lang ang mga magulang ng mga bata, 'di ba? Hindi sila dapat yung magsabi kung anong mangyayari sa relasyon ninyong dalawa. Especially yung mga kapatid. Ano bang kinalaman ng kapatid nitong magiging asawa mo sa buhay niya, 'di ba? Yun naman ang naging desisyon niya. Siguro sa mga sa lente na gamit nila etong kapatid, no, kaya nakapagsabi rin siya ng ganun kasi syempre iba yung buhay ng kapatid niya dati pero hindi niya nakikita yung tunay na kaligayahan na dinulot ng desisyon ninyong dalawa Tama. At nung guy, at nung lalaki, na 'di ba? pinili niya si Kay. Totoo. Tingin niyang tamang tao si Kay para sa buhay Oo, niya. sa ngayon maiinit pa yung ulo, palad, mga puwet ng mga yan. Pero darating din yung araw, Tama. 'di ba, na naniniwala ako na kapag napagtagumpayan ninyo itong phase ng buhay niyo na ito at naipaglaban niyo yung tunay na pagmamahalan ninyo, magiging okay din ang lahat. At maiintindihin nila kung bakit kayo nagdesisyon na binitawan ninyo yung trabahong yun at nagsama kayong dalawa dito. Tama yung mga kabisyo natin, partner. Isa rin naman si Kay sa nagsakripisyo. Tinanggap mo rin naman yung guy na may anak na. Mahirap tumanggap ng isang tao na may anak na. Totoo. 'Di ba? Bilang isang babae. 'Di ba? So tama din. Oy. Nagbigay ka din, Kay, 'di ba? At give and take lang naman ng love eh. Oo. Kaya sa tanong mo na, or di naman siya nagtatanong, nagdadalawang isip ka sa estado mo ngayon o sa current state of mind mo ngayon na nagdadalawang isip ka, naiintindihan ka namin. Pero pag-isipan mo maigi at ang pinaka makapagbibigay ng tamang desisyon sa iyo, alam mo kung ano? Ikaw lang din mismo. Plus, bago mo gawin yun, mag-usap kayong dalawa ng partner mo. Kung ano ba talaga, kung willing ba kayo na i-take itong chance na to. Tsaka, minsan kasi isa sa mga malaking factor para umuo ka talaga sa taong mahal mo, yung pamilya niya. Kasi yayakapin mo din talaga yung pamilya niya. Tama. Pero kung kampi ka naman nung partner mo, 'di ba? At willing siya na nasamahan ka sa hirap at ginhawa, kahit na hindi naman kayo makikipaglaban sa pamilya niya, 'di ba? Kung masama loob nila sa iyo, bakit sasama din ba loob niyo sa kanila? Dapat hindi. Hindi, 'di ba? Pwede naman na parang tanggap lang kayo ng o sabihin natin ignore lang kayo ng ignore ng mga masasakit na salita. Tama. And kung ano man yung sinasabi nila, papatulan nyo ba? Diba hindi naman kailangan patulan. May mga laban na hindi na kailangang labanan pa. Yes. May mga laban na pwedeng isuko na lang. Kasi Tama. alam mo na wala namang mananalo, wala rin namang matatalo. Tama. So, para sa akin, kung tunay yung pagmamahalan, kasi ako, dude, nakagastos na, 'di ba? Tapos dahil lang sa big deal 'yon. Malaking bagay 'yon para sa isang taong, syempre, kung ako si Kay, 'di ba? Ginapang ko yung sarili kong kayamanan. Kung ano yung meron ako lahat ng to, I take pride doon sa mga parte na pinaghirapan ko. Kung ano man yung mga ambag ko dito sa relationship naming dalawa ng partner ko, hindi nyo naman lahat yun nakita eh. Yung nakatira yung kapatid, nakita nyo lang yun. Pero ang tanong, alam nyo ba na may ambag ako doon? Diba, hindi naman nila lahat yun nakikita eh. And I believe, no, na yung sa parteng yun, you take pride doon sa part na naghirap ka at ginapang mo yung kahirapan na yun para makasurvive ka at para maging ikaw kung sino ka man ngayon. So, okay, tandaan mo, you are a Wonder Woman. Ikaw si Darla, ikaw si Superwoman. Nagawa mo lahat ng yun. At kung meron mang magpapatumba sa'yo dito, at kung meron mang magsasalita sa'yo dito ng mga masasakit na salita,
Isipin mo na lang, hindi ka pa artista, may basher ka na. Diba? Parang, Tama. hindi ka pa artista, may basher ka na. So, isipin Tama. mo na lang na parang basher siya na kailangan mo lang i-ignore. Diba? Although, mahirap yun gawin, no? Mahirap i-mindset yan. Pero balikan mo lahat ng mga paghihirap mo mula sa pinakamalalim na parte ng lupa dito sa Pilipinas para umangat ka. At hindi mo hahayaan yung taong yun na dalhin ka ulit pababa dahil nandito ka na sa level na ito. Na umangat ka na dun sa laylayan na sinasabi nila. At darating yung panahon makikita nila na, kaya pala siya yung pinili niya. Hindi kailangan maging loud, hindi kailangan maging maingay para i-prove na meron kang may aambag o meron kang you are worth it. Tamang panahon, makikita din nila yan. Tama. Ganda ng sinabi mo, partner. Sobra. Okay. May gusto ka bang sabihin ngayong gabi na to? Someday. Ha? Someday. Ako na yung magiging perfect na babae para sa kanya. Ay, try ko maging the best. Para matanggap, para maging katanggap-tanggap. Yun lang po. Okay, balitaan mo kami, ha? Mhm. Thank you po. Meron ka bang mensahe Thank you. sa mapapangasawa mo? Meron po. Sana mapakinggan niya. Nakakapagod na. Para sa'yo, nakakapagod. Alam mo kung gano'n niya ako pagod sa buhay. Sobrang alam mo kung paano ayaw ko na sa buhay. Lumaban ako. Nilabanan ko yung sakit. Para sa'yo. Dahil alam mo, ikaw na lang talaga yung nanghawak ko. Pipilitin ko pang lumaban. Pipilitin ko pang maging malakas para maging perfect. Lalaban mo na ako para maging perfect at sa'yo. Susubukan ko. Yun lang po. Okay, replay mo tong YouTube video na to, magiging posted to sa social media account ng Love Radio. And sana sa pag-replay mo nito doon, mas maramdaman mo kung gaano kakatapang na hindi mo kinakailangang i-prove yung worth mo sa mga taong to. Because your worth doesn't decrease by someone's inability to see your worth. Hindi bumababa ang worth mo base lang sa hindi makita ng isang tao kung ano yung halaga mo. Walang ibang makapagdidikta kung gaano ka kahalaga kundi sarili mo lang. Okay? Thank you so much, Kay. Thank you po. Thank you, Kay. God bless. Thank you po sa time. Bye-bye, Kay. Bye po. Partner. Mhm. Grabe yun. Totoo. Ang hirap din kasi, dude, alam naman natin na magastos ang kasal. Mhm. 'Di ba? Napaka-magastos po ng kasal. Kaya, napakahalaga na bago kayo mag-down payment sa lahat ng mga supplier ninyo, i-make sure nyo talaga na 100% oo na kayo dun sa tao. Kasi kung hindi, nag-invest kayo pero lugi pala kayo. Ganun pala yung magiging peg ninyo. Mabuti sana kung yung isa lang yung gumastos, 'di ba? Pero ikaw din naglabas ka ng pera. So, isipin mo yon. Pero syempre, kidding aside, more than that, 'di ba? More than the money na ilalabas mo, yung lifetime commitment dapat kasi yung lagi mong tatandaan eh. And sabi nga nila, kapag nagpakasal ka, hindi mo lang naman tatanggapin yung partner mo ng buong buo eh. Tatanggapin mo din yung pamilya niya.
kung saan siya nanggaling. At may mga pagkakataon sa buhay natin na hindi natin maiintindihan yung pag-uugaling meron, yung mga in-laws natin, yung mga kamag-anak niya. Pero nasa tamang pag-uusap din niya ng partner mo. Kasi kung kayo naman ang nagpaparamdaman sa isa't isa na mag-partner kayo, na walang iwanan, na hindi kayo magkalaban, na magkakampi kayo sa bawat laban ng buhay, hindi man madali, pero malalagpasan nyo yung bawat pagsubok ng buhay. Tama. So, yun. Galing-galing ng partner ko. Hirap. Anyway. Ikaw, papakasal ka ba? Ay, ayoko. Bakit? Marami naman na akong pamilya. Sana kung may legal dito sa Pilipinas yung lahat ng babaeng makakasama ko, papakasalan ko. Marami akong gustong pakasalan kasi, partner. Talaga ba? Ilan ba yan? 10 sila, partner. Grabe naman. Ilan na ba panganay mo? 10 rin. 10 yung nanay, 10 yung panganay. Yun. Grabe diba? ka. Nanay, panganay. Nagkakalat ka pa ng lahi mo? Gagawin ko di sa is. Wow. Sweet 16. Wow! Yan. Kaya tatawagin ka ng Tatay Jello! Yan. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Mga kabisyo, handog po naming awitin sa inyo. It's a beautiful song by Chicago. Hard Habit to Break. Enjoy po sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatuto ngayon. Ingat po kayo sa mga biyahe ninyo. At enjoy lang po sa pakikinig. Metro's #1 Love Radio. Basic!